guys, good morning. Guys, this is our putos, and then tingnan niyo siya guys, lumampas na siya sa sa stick na nilagay namin. So, bali andito na siya sa wall, nakalin. Tapos sabi ng mama ko, hindi daw maganda pag aakyat siya dito sa wall namin. Ay dito sa may bandang bahay. So, ang gawin natin guys ay ikakat ko siya dito until here, and then ilagay ko siya sa isang ilagay ko siya dito guys. Ito yung bamboo na ginamit noong birthday ko. Tapos hindi ko siya ikakat kasi sayang, kasi ang laki. Ayan guys, ayan, ito yung nilagyan ko ng coke. So gawin ko siyang base, and then hindi ko lang siya puputulin. And then ito yung gagamitin ko na mga bato guys, na binigay ng mama ko kagabi. Yan, sea stone to siya, na yung mga coral stone at saka iba-ibang klaseng stone. So yan ang ilagay natin. So ayan, ikakat na natin siya. Dito natin ikakat guys. Ayan, yung isa. Tapos yung isa cut din natin dito banda. Ay, nahulog. Ayan na yung nakat natin guys. So, para mabigyan natin ng kasi maliit lang to siya guys, konti lang. So, lagyan natin ng konting ibang kulay ng guys, wait. Ayan guys, so lagyan natin ng color red na ganito. Hindi ko alam kung anong tawag sa English nito guys, pero ito yung ginagamit ko, nilalagay ko minsan sa CR. Ayan, maghanap tayo ng magandang ito guys. So ito putulin natin. So habaan natin yung pagputol dito kasi mahaba yung base natin. Ay. Ayan. Ayan guys, so lagyan na natin siya ng bato dito sa baba. Ayan guys. Ito natin dito. Tapos try natin. Ayan na guys. Ayan guys, lagyan natin ng tubig. Ayan, tubig. So, tubig. Tapos, dito siya. Ayan. Ayan na guys. Ayan na. So, dagdagan natin ng guys, more bato para hindi mabubo. Ayan, bato. Ayan. Hindi na siya mag-move guys, so lagay na natin ito siya dito. Ayan, para may kunting accent. Ayan guys, yan na yung ating DIY base. Ayan. See? Ayan na guys. Ayan na yung DIY flower base natin. Bamboo base with